So hello guys, so welcome back to my channel. So this is Jocelyn. So for today's video is we're gonna make a review and unboxing of the keyboard and mouse that I bought through online. So this is it. So I just took this from the courier office this morning. It's because it's my day of the day, so I had the chance to go there. So for those na hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Press nyo lang yung subscribe and then press nyo na rin yung bell button and then hit nyo na yung all para updated tayong lahat para sa mga susunod ko pang videos and upcoming tutorials. So, huwag na natin patagalin yung intro. So, let's start it. This is the box, still on its package, so we're gonna open it. So I'm excited to see kasi by the way nga pala, I just got this from 10 euro, but the original price is 15 euro, so they had the offer, so I got it discounted for 5 euro, so 10 ko lang siyang nakuha. So ayan, sirain ko na yung plastic. Ayan siya. Pinuha ko nga pala siya ito this morning. Kasi may pasok ako yesterday. So, they messaged me yesterday that I already gonna receive the package. So, ito siya. Ayan siya. I did order for color red, but they don't have the color red, so I told them to just give me the color black, the normal one. So kasi ayoko namang masira yung keyboard ng laptop ko, so ako ng extension keyboard, and then may kasama siyang mouse. Ito siya. So open natin yung box. By the way nga pala, hanapin natin kung saan siya gawa. So this is it. So it's written in Greek language and also in English. So made in Greece. Ayan, naka-Greek layout siya. Ito, naka-Greek layout. Ito. Ayan. And then ang ganda niya kasi water and dust proof na din siya, and then USB. So this is it. Ito siya sa likod. Naka language siya ng Greek and then ng English. So hindi siya gawang alam niyo na. So ayan, buksan na natin yung box. So open natin. Saan ba yung open nito? Is that ito. Hindi ka sa. There you go. Siya hindi ka na pang malagay. Ayan siya sa loob. May kasama siyang warranty card. Siya naka-plastic pa. Ang bango. Ang bango-bango niya. Amoy bago. Sarap amoy ng bago. Sarap amoy ng bago, no? Nakakaano siya. Sarap amoyin. Nakaka-addict amoyin. Ayan, so ito siya. Tanggalin natin sa plastic. Ayan siya. Diyan ka muna plastic. So ito siya. Uy. Ang lambot niya. Sarap niyang hawakan. Teka, lagay natin siya dito. So ito yung keyboard. Ito yung mouse, ka-plastic. Bango. Sarap amuyin ng bago. Para akong bata. Kasi nang bata ako, hilig ko amuyin yung mga, alam mo yung bago. Sarap amuyin. Ayan siya. Ito. So, wala nang laman. Ito na yung box. So,
tabi muna natin siya. Ayan. So, ayaw niya magpasarado. Nahihirapan ako ng magsagawa. So, there you go. Ayan. Tabi muna natin siya dito. So, yung isang phone, tabi muna natin. Ang warranty. So, check natin yung kung magmamatch sa aking laptop. So, ayan. Diyan ka. Natin sa kabila. By the way, ang ganda nung nung size niya is lang siya fit siya sa laptop ko. Na siya hindi siya ganun kalaki. Tamang-tama lang. So, pasok natin siya dito. Tingnan natin kung magko-compatible siya. So, ayan. Saan ba siya? Ayan, masok na. And yung mouse. Pasok natin sa kabila. USB plug. Ayan. So, there you go. Ayan. Compatible siya, in fairness. So, ayan. Ayan, lambot nyo. Sarap nyo gamitin. Hindi siya matigas, hindi rin siya ganun kalambot. So, tamang-tama lang siya sa ayan ganda niya Sarap yung gamitin. So, ngayon, yung yung keyboard ng laptop ko is hindi siya masisira. So, ayan. So, ito na siya ngayon. So, ayun. So, yung si Deli is hindi siya magiging, yung keyboard niya hindi siya magiging ganun kagamit. Kasi, meron akong extension keyboard. So, ayun guys. So, compatible naman siya. So, happy naman ako dun sa sa nabili kong keyboard with mouse. So, sana na-entertain kayo dun sa aking review and unboxing. So, for those nga pala sa hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please hit the subscribe button. Sama nyo na rin yung bell button. Hit nyo na yung all para updated kayo sa mga next upcoming ko pang videos and tutorial. Especially yung mga informative videos ko. So, for now, ciao!